Ito na yan. Asa na gato kong anak nga. Kung junior. Kung bayot-bayot dito. Ito na agad ako. Kung paitad ako, ang pangandoy na ko at matawag sa pirti sumubo. Ito pa sundalo nung ta. Tawag ko. Pinukyaw! Anak! Pinukyaw! Alik! Naku, istorya ni mo. Oh my God! Ay, salamat kay Laki dito yung turma ng nakuling ko dyan. Yan ako, istorya ni mo. Katong gibuhat ni mo atong nihagi, kung palihog lang taon, ay natugos ba? Kay ako, pirti na kung nakuha pangandoy yun mo. Bisag sa taliwala, sa kakapoy, sa akong pagpanarbaho diya sa atong kayutaan, ako yun ang ipanangkamutan, magbugkal o yuta, maglampas palibot. Para lang yun para sa imo, kaya akong pangandoy. Taas kayo, bisag mubo ka, pagtaas kayo akong pangandoy, pasudlo nyo taga sa army. Gusto mo ikaw sundalo. Pasudaluhon nyo taga, kay para yun na, bisag kuhan ba, mahawas kita sa itong kalisod, kaya nag-inusara, rin biya ka, nato'y manghod ni mo, piti pang gamaya. Ikaw lang gibuhi sa itong kuhan, kay wala naman yung inahan, dugay naman tayo. Ganing kalibutan na, dapat panikamutan gini mo nga. Tumano ni mo ang imong imong kuhan gusto, pero taga ay po kukuhan sa kung gusto nga pasundaluhon nyo taga. Mauro na ipangandoy na ko sa imo. Sige pang, salig ka na ako, sundalo lang ko. Nya tiwasalan kuan dito kung sa mga himuon mo daw sa mga suwane plasta lang na dia. Sundalo. Plastar na dia pahingloy kay mo tiwas pa ko dito sa uma ako patong tiwas og lampas tong kuan palibos sa tong kuan diri lang sa ka kay pag kuan niya pag practice ka kuan pusa-pusa kung sa kuan niya sa mga sundalo. Tumbling dia. Usa niya kuno kuan di sundalo. Sige, mauro na ikuan. Mauro na bata tiwason sa ko to dito. Sige. Manglampas pa ko kay murag okay na panahon. Bugnaw na. Nya, tiwasa at katong basig mo anhito imong amiga, basig magkuyog na po, magrampa-rampa na po mo. Dili na to pang. Sige. Ito ang anak na. Ito siya magpadala sa iyang amiga nga. Pisting bayuta. Oh my Madala yun, God! pisting pahita yun. Bayot nga sundalo na ganun. Tawag doon. Ito yung madawat. Ay, kapuya na yun. Isang model. Kapuya na yun. Pagbabae na lang to. Ilit na ko, oy. Sa disco Kabot, kung namigay na ko. at nagpapabongga. Baba? Hi! Ayun, nga naman po. Garol. Doon ko sa amin. Bakit ko? Hi! Guwapo naman po. Hi! Guwapo na lang po. Nagkaas na ko ron. Ako tumamigan ako. Naguna na si Papa. Pagkasan ako tumamigan ako ron. Wala na si Papa. Wala na si Papa. Oh my God! Aligiri, wala na si Papa. Bayot. Ay, ang gagtugan Papa, ha? Oh my God! Namba pa bayot ka. Oh my God! Ako sa tawagan akong Mads. Yung Mads si Mards. Yung Mards. Asa mo ka Mards? Naman ko dali si Gawas Mards. Yung paabot si mo Mards. Hindi lang sa kumuhapit si yung mukad ko si yung balay Mards. Kaya hindi sinain mong papa na Mards. Mards. Hindi lang ko si Gawas Mards. Hindi lang ko paabot ni mo Mards. Sino Mards? Gulat ko din mo din ni Mards. Hello, Mads. Mads, naka sa gawas? Sige, doon tagada. Wala na si Papa. Sige, Mads. Abot ako da, Mads. Padulong na ko.
March! March! Nandito siya, March! Nakita rin Oh, nagpunta na punta. Asan yung papa naman? Papa naman? Dito ta sa kulubinan, March. Sige, sige, March. Kasi pala yung March. Dito ta si Papa, March. Ay! Tama Hey, dito, March. March. Dito, March. Magpalubit na rin, March. Ay! March. Hindi nga wala dito sa mama, March. Ako nagagwapa ron, March. Ako ay isang model doon sa Ermita. Sabi na sige magpalubit yung March. Gabi-gabi sa disco at nagpapabongga. Dito sa kulubinan, March. Para hindi ka makita si Papa, March. Wala na si Papa, March. Hindi mo, Papa. Una. Para ikulo mo ito, March. Dito, Wala March. sa bahay. March. Wala si Papa. Dito, March. Mahal si Para Papa. patatrin, March. Sa may kalubihan. Oh, dito sa kulubinan, March. Sa kalubihan, Kapitag ko, March. Pag-ikuling ko ito, nagsikto na ito, March. Bahan sa itong kang, March. Bahan sa itong kaagi, March. March. Wala yung Papa, March. Dito, March. Sayo na tani, March. March. Hi. Basta kita taglaki, Robert. No, yung taglaki mo po, March. Ay, lamit na dyan kasi magpalubi, March. Ito na kwarta na, March. Na, March. Ay, may ito magkaagian, taglaki din, March. March. Uy, may dako mo lang isabot mo tutoy, March. Ay, sige, kag magpalubi, March. Sige, kung panglaki-laki. Sige, yung panglaki, March. Ay, may pa ka, March. Sige, panglaki. Ako dyan, ano, March. Wala dyan may laki, March. Ay, nangita kayo kong laki, March. Ano na ko, March? Lalo, magkakagpusod, March. Ang maraming puso, si March. Lalo, kay March. Ay, pasok-sok naman sa laki ng puso, di mo, March. Kuya, bayot pa. Narito. Atong matuon. Pa, na ano po ang mga inatay oh. Ay, yung mga tangkas na ba kay yawa, inata ni bayot yun eh. Palubi na, March. Lubi daw, lubi. Lubi dahil yung gusto ha, lubi ha. Dahil lubi o lahing. Huwag mag-ian taglaki ron, March. Ay, magpalubi na ron, March. Magpalubi na ron. Tama kayo palubi ron, March ba? Tama six time, March. Lubi na yung gusto. Run. Lubi dahil ha. For entertainment only.